So mga kapibi, so may maganda akong balita, no? So dahil dito sa pag-YouTube ko mga kapibi, kahit di pa ako maabot ng 1,000 subscriber, so nasa mga 500 plus pa lang. So dahil sa mga video ko mga kapibi, may isang kabayan na naka-appreciate nung mga video ko. So nakita niya yung mga video ko, sa naawa siya. So mga kapibi, binigyan niya ako ng pera, pinadalhan niya ako ng pera. So good news talaga mga kapibi. So dahil daw para daw sa pamilya ko, eto, nagpapadala siya ng pera galing dun sa ibang bansa kasi tulong daw sa amin. So napakalaking tulong po yun mga kapibi. So shout out po sa iyo kung sino ka man nga tumulong ka sa akin at sa pamilya ko. So maraming salamat po. So ang ipapadala pong pera sa akin, ang gagawin ko po doon ipapa-repair ko sana dito sa aming kusina kasi yung atip, yung bubong namin is butas-butas na. Ayan. So unang-una kong bibilhin doon mga kapibi is siyempre yung pagkain muna, bigas, tsaka grocery. So kung may sobra, bili ko ng sin, tapos kahoy. So ayun mga kapibi. So kukunin ko yun ngayon mga kapibi kasi doon sa ibang bansa gabi daw. So kahapon lang na padala yung pera. So ngayon kukunin ko mga kapibi. So update ko kayo mamaya kapibi ha. So malaking halaga po yung pinadala niya sa akin mga kapibi. So kung siguro kung sa kanila yon is maliit lang, pero sa akin napakalaking halaga na po. So ito po yung sitwasyon ng kusina ko mga kapibi. So nilagyan na lang namin ng trapal, ayan, para di na tumulo yung kusina. So ito. So sira na talaga mga kapibi, no. So plano ko mga kapibi, i-repair ko tong kusina namin. Kasi sirang-sira na. Okay lang ito kahit walang pinto. So okay lang to, basta yon lang, importante yung sa kusina talaga. So maraming salamat po sa tumulong po sa akin dito sa YouTube channel ko. So sana po marami pang katulad nyo na tumulong sa aming mga mahihirap. Naway gabayan po kayo ng Panginoon. Maraming salamat po. So maya may isa shout out ako mamaya. So panoorin mo lang hanggang matapos ng video. May isa shout out na naman tayo kasi may nagre-request na naman ng shout out. Tapos i-update ko rin kung pag makuha ko yung pera ngayon, so mamaya. So bibili ako kung ano yung bibilin ko. Bibili ako ng bigas namin kasi yun lang ang unang-una po talagang pangangailangan namin dito. So abangan nyo po mamaya mga kapibi. So ayun nga mga kapibi, no. So nakuha ko na yung perang pinapadala galing sa ibang bansa. So kakarating ko lang. So unang-una ang binili ko mga kapibi is yan, isang sakong bigas. Yan. So di lang yan para sa akin mga kapibi. So kung nakita nyo, so may tatlong ayan dyan, lalagayan ng bigas. So bibigyan ko rin yung mama ko, yung chong ko kasi mahirap din sila, wala rin silang bigas. So pinaghahati-hati ko na, bibigyan ko rin sila. So isang sakong bigas at saka bumili na din ako ng mga grocery mga kapibi. Ayan, grocery. So dahil minsan lang kami makakakain ng masasarap na ulam mga kapibi. Minsan lang kami makakain ng masarap na ulam. Bumili na rin ako ng ito. Ayan. Pasayan. Minsan lang kami makakain ito. Siguro sa isang taon, isang beses lang. Kaya bumili na rin ako. Ito, nilubos-lubusan ko na. Bumili rin ako ng pusit. Tsamba lang kami makakain ng ganitong mga ulam mga kapibi. Yung mga ulam lamang dagat. O ito, bumili rin ako ng isda. So yung mga bata ko mga kapibi, dahil minsan lang makakain ng
ice cream. Binilhan ko rin ng ice cream. Ayun. So mga kapibi, ayan. So dito naman, yung may natira pa mga kapibi. So yung natira, nag-order na rin ako ng sin. So 8 sin yung in-order ko. Siguro nasa mga 2,000 plus or 3,000 ba yung halaga nun. Then, iwan ko kung may matira pa ba dito para pangbili namin ng kahoy. So, ito mga kapibi. So, ipapart 2 ko na ang video dito, banda. So, kasi medyo mataas-taas na yung video natin. So, mag-upload ako pag ma-renovate na itong kusina namin. Kailangan lang, magtrabaho muna ako. Kasi parang short yung pera na natanggap ko. Siguro di kasya, kaya kailangan ko muna magtrabaho mga kapibi para matapos to. So ito lang po yung project na talaga na gusto ng misis ko na ma-repair tong kusina namin. So mga kapibi, magsa-shoutout na tayo, no? So di ko lang ilalagay dito sa screen yung ano, yung isa-shoutout. So mga kapibi, no? So shoutout tayo. Di ko na lang ilalagay dito yung pangalan ng isa shoutout natin kasi tamad na ako mag-edit. So susunod-sunod na lang. Sa susunod ilalagay ko na dito sa screen yung isa shoutout. Pero ngayon hindi muna. So shoutout kay Alejandro Cartalia. Shoutout sa inyo sayo kapibi. Shoutout. At shoutout kay Roldan Dirano. Shoutout Tay Chu, Sis Sara at Sis Bing ng Git 4. Shoutout sa iyo, salamat. At kay Buhay Ilocano, shoutout sa iyo. At kay Maria Epipana Ahaya, shoutout sa iyo. Shoutout. So, yun lang po mga kapibi. Sa mga di pa nag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel, no? Probinsyanong Bisaya. Subscribe and click the bell para update kayo sa aking video. Salamat po. Maraming salamat.